nga hagsatang ngahin Hunpaysan kainin kang ngay hangin Paihinsa kay itein kay honnet siyangin Nom nagang alutin hon ngayuhin Kangay kay itin hon nga ngamun Kangay katuhan hon bosagam Tualoy gala kopi katun siyangin Ilay tung gimnagang ngay non kaining Hilayang siya sa atin Endi ngay hangin Ngam sa ito pamaya Kunin biyaw Hilay tungkuan ngay niya Agsan na to din Ensong ni katsiyangin Lay paisan nin Kangay kay itihon nga ngamun Kangay katupan hon bosagam Tualoy gala kopi katun siyangin Hilay tung ginagam ngayon kay